Magandang hapon po mga kakabsat. Pasensya na kayo, medyo matagal-tagal hindi kami nakagawa ng video dahil nagkasakit ako ng ilang buwan. Pero ngayon araw, dahil magpapasko na, naalala namin tuloy ang mga pagkain na meron tuwing simbang gabi. Medyo mahirap hanapin ang mga iba kaya ito lang ang meron. Meron tayong fishball, may fish cake, may squid ball, may maliliit na sausage, tsaka sa ilalim meron tayong hotdog. At ito ang simpleng setup namin ngayon. Magpaprito lang kami dito sa likod. Medyo malamig-lamig, maganda ang panahon. Kaya yun, magprito na tayo. Tapos, lagyan natin ng mantika pang prito. Okay. Antayin lang natin uminit yung mantika natin, tapos magprito na. Okay, mainit ang mantika. Anong gusto mo ito? Yan, pwede lahat. Tikman ko lahat. Bali, may dalawang sausawan ngayon. Meron tayo yung gravy na ginawa ni Jess, tapos yung maanghang na suka na ginawa namin. Kailan ba yan? Noong isang buwan? Yung ginawa ko. Matusok. Galit sila, galit. Galit. Not bad. Ayan, ito yung maanghang na suka o yung artom na ginawa namin sa isang video. Ating pwede na tulad eh. Ay, yan, pwede. Aglit lang. Yung tryout ko kanina. Ang galing. Mabilis lang pala maprito. Ayan, saglit lang pala. Pero sana maluto din sa gitna. Mainit masyado yung oil ata natin. Mainit? Yeah, Hindi na ko. Yan. Masyadong malakas pala yung apoy. Ayan, prito na. pwede na yung hotdog. Oh, wow. Yan. Grabe, the best talaga itong Filipino hotdog, yung kulay red. So, tawagin mo na si Jax. Gusto niya yan. Jax boy! Wait, lutuin mo natin, then we can have some, tanggalin natin tong Oh, Yan. bakit chinap-chop mo pala yung hotdog? Kasi sa Pinas, may mga bata na hindi maka-afford ng isang buong buong hotdog. hotdog. Kaya hati-hati. Kaya yung mga ibang vendor ginawa, hinati-hati nila para Magkano ang hati? depende. Sometimes kagaya nitong itong maliit. Dati naalala ko, isang ganyan, 2 pesos. 2 pesos? Uh-huh. Ang sarap naman. 2 pesos. Ayan, kain mo na Paborito tayo. ko din yung hotdog noon. Kain na tayo. Kasi yun yung pinaka-simple, di ba? Hotdog. Okay, tikman mo na. Ano to, yung fishball? Oh, Mainit? perfect kasi malamig. Okay, tikman ko muna yung gravy na ginawa ni Jess. Sarap. Diba? Yeah, lasang fishball. Siyempre, fishball. Nalala ko nun pag magsisimbang gabi. Yan. Sometimes excited ka lang magsimbang gabi dahil sa mga pagkain. Dahil may pagkain. I think ready na yung maliliit. Yan o, saglit lang yun eh. Nakakamiss pa yung mga yung mga kakanin. Ay, Pero wala eh. Tsaka mahirap gumawa. Wala. Kukunti lang yung options namin dito. Ito lang ang nahanap namin sa grocery. Yan. Feeling nagde-date na din tayo. Oo, di ba? Ganito lang yung mga dates namin noon, di ba? Kasi, nung engaged kami, pumunta ako sa Pinas 2 beses, di ba? At mahilig kami lumabas, kumain lang sa gilid-gilid, kakain lang kami ng mga street food sa karinderya, ganyan. Ang sarap. Okay. Try natin tong sausage. Parang mabango to. Ang init. Ganyan talaga yung lasa. Try mo to, masarap. Masarap din? Ulit lang, ubusin ko muna yung hotdog. Try ko ng suka. Sa akin dati pinaghahalo ko tong suka tsaka yung Oo. Sa baso na binibigyan nila. Stan. Oo.
Make your, Mainitang mantika. ito. ito. Ito ang gusto niya, mahaba. Gusto mo ito o yung mahaba? Yung mahaba, aba. Yeah. Careful. You wanna try the gravy? No? Okay, let me see kung gusto mo. Ano? Anong Sarap? lasa niya? Aba? Masarap. Easy lang, baby. Easy lang. Nasasarapan na. Ayun. Ito luto. Mas madali kainin. Miss ko yung mga maliliit na fishball. Yung flat na fishball. Yung tag Tagpa 50, di ba? 50 centavos. Ilan ang binibili ko noon? 20 pieces, 30 pieces. Oh, di ka. Di ba? Mix ko. Sige nga, try natin yung mix. Ng suka, tapos gravy. Ang lakas ang. Ba? Sarap? Naimas. Nung bata kayo, anong ginagawa nyo? Na malapit na ang Pasko, simbang gabi. Simbang gabi. Ano mga kinakain mo? So yun, madaling araw, gising ka na maaga. Oo. Ako, hindi ako na excited magsimba. Excited ako kumain. Bili ng pagkain. Aba. Miss ko yung puto bumbong, yung bibingka. Madami. Yung bibingka, Tapos? the best. Tapos, yung pinaka-favorite ko pa nun, kasi minsan kuripot ako eh. It's either kuripot or walang pambili. Kaya, okay na, masaya na ako sa, alam mo yung mga, yung hot cake na may margarine tsaka asukal The lang. best diyan. Tapos, mainit pa, fresh, bagong luto. Kakainin mo na may margarine tsaka asukal. Sarap. May sili. Ay! Nalaglag. Masarap. Tapa mo na. Tikman ko din itong Isa pa? fish cake. So good. Meron din kayong ganitong fish cake? O ano? Wala. Wala. Pang social yan eh. Pang social. Isa pa, Jax Boy? Yeah? Okay lang. Ba? Nakaramto na siya ah. Wow, dalawang Gusto mo hotdog. i-try yung Magkano yan? fishball? Magkano yan sa Magkano Pinas? na yan? Naka-10 piso ka na. Ikaw, kanina ka pa tusok ng tusok. Ayan, try ko ito, sausage. Oh, masarap yan. Magluto pa nga ako. Yeah. Tikman ko, ano siya? Fish sausage na jalapeno? Alapin nyo daw, pero hindi naman siya maanghang. Gawin ko nga tong ano. Naalala ko, nung unang pumunta ako sa Pinas, wala pa akong masyadong alam sa mga street food, ganyan. Pero nakita ko sa gilid-gilid ang mga pork barbecue, yung mga hotdog. Yun. Yan yung unang natikman ko. And syempre, masarap. Tapos, after ilang buwan, nilakasan ko yung loob ko. Natikman ko din yung mga fishball, yung mga ibang meron sa gilid-gilid. Syempre, masarap lahat. Naging addict tuloy ako. Araw-araw ako kumakain ng fishball noon. Ako kahit araw-araw. May nag-ano eh, alam mo yung nagbibenta ng fishball. May ano sila, may music. Kaya alam mo kung yung fishball na yan. Mautak sila eh. Iba-iba yung tunog nila. Iba yung tunog ng fishball sa ice crumble, sa ice cream. Iba din yung tunog ng tinapay. Para alam mo kung sino yun. Naalala ko yung ice cream. Naalala mo yung ano? Tunog? Yung, Pam param pam pam param pam param Iba-iba kasi pam, sila eh. param. Di ba? tingnan mo tong ginawa ko. Yung sausage, nilagyan ko ng Wow, ginawa parang ko octopus. Baka gusto ni Jax to. You wanna try the octopus? Look. Oh, Sausage. Sausage Masarap. lang. Hindi siya maanghang. Ay, sabi niya, jalapeno eh. Naalala ko din nung nakatira ako sa Pasay. Doon sa may San Andres, sa Onyx Street. Meron silang isang malaking pwesto ng, hulaan mo yung paborito ko. Pwesto ng, ano yan, yung buy one take one burger. Hindi, kwek-kwek. Quick. May mga ilang mga bakla. Mga 10 siguro sila. Ang kukulit nila, tapos ang iingay nila. Pero yung kwek-kwek nila, pinakamasarap sa buong Pasay. Promise. Hindi ko alam kung ando doon pa rin sila. Sa may Onyx Street yan. Ba? Parang bata ako. Bakit? Kasi hotdog talaga ang paborito ko. Hotdog. Magkukwek-kwek din sana kami, pero Ano nangyari? wag mo nang sabihin nakakahiyang nangyari. Sunog. Nasunog po yung itlog pugo namin. Sunog yung itlog pugo. Paborito ko pa yan.
Gulat ako sa akin, nasa taas ako. May pumuputok sa baba. Yung pala yung mga itlog na wala ng tubig. Sayang. Okay lang yan. Sa susunod na lang. Next time. Mag-quick-quick. Tapos, ano pa ang mga ibang street food na pwede tayong gumawa? Barbecue, chicken feet, ganyan. Adidas. Tama. Nakakamiss magpasko sa Pinas. Kaya nga. Ang tagal na since. Since unang mo pumunta dito, diba? Kasi nung Christmas 2012, andito ka na. Diba? Siya lang taon na yun, 10 years? 10, Ang huling Pasko ko sa Pinas, 2010. huling Christmas ko is 2011. Tama. Tagal na. Hindi tayo nakakauwi ng Christmas kasi mostly ang uwi natin around summer. Ano? Pero dapat nung December, diba? Oh, Bala. ay yes. Uuwi sana kami. May tickets na. May ticket na kami. Yun yung Christmas, first Christmas sana natin doon. Na-cancel. Sama mga bata, na-cancel yung flight namin. So, na-move siya ng June. June. Kaya umuwi kami ng June. Tapos, uuwi kami ulit next June. sana. Kaya abangan. Madaming ano doon, madaming kainan. Wow. Makakabusog. Maanghang yung maliliit na sili. Kaya nga. I think pwede na natin patayin. We have enough. Okay. I think tama na yun. Yun. Tapos na kami magprito. Wow, thank you. At dahil malamig ngayon, nag-hot chocolate kami. Dito lang sa labas. Ito ang ginagawa namin ng bata dito. Kasi Tambay. pag malamig yung panahon, mahilig kami Mag-hot chocolate uminom lang. ng hot cocoa sa labas. Wala lang, sa likod ng bahay. Chill lang. Ganun. Oo. Iba talaga ang Pasko dito kaysa sa Pasko sa Pinas, no? Ibang-iba. Mas mahaba lang yung celebration sa Pinas. Maga sila nag-start from Kaya nga. pag nag-burn na September 1, yan, Christmas na. Labasan na ng mga decor, ganyan. Dito usually after Thanksgiving. Pasko na, di ba? Naalala ko din sa Pinas, nung nakatira ako doon. Yung mga bata, di ba? Yung mga nangangaraling, ayan. Oo. Dito wala, bawal kang mangaraling dito. Meron din minsan, pero mga Pero- pamilya, ganyan. O mga family, pero sa Christmas Eve lang sila usually nagkakaraling. O kaya sa Christmas Day. Oo. Sa Pinas, naku, sometimes September meron natang Manghihingi nangangaraling. pa ng ano na, pera. Sige nga, kung talagang Nagulat ako doon. kung naalala mo, yung mga batang ano ang pinaka-popular na kanta na kinakanta ng mga bata pag nangangaraling? Sige nga. Ay, madami. Madami ang kinakanta nila. Pero ang naalala ko lagi is, Ano yung pinaka-popular? ang Pasko ay sumapit. Di ba? Yan yung kinakanta nila. Aha. Tapos, kung- pagbabigyan ng konting bariya, ganyan, sasabihin nila, thank you very much, ganyan. O paano naman pag wala silang binigay? Pag wala, anong sinasabi nila? May sinasabi sila eh. Medyo pang inis, di ba? Meron, may sinasabi sila pag hindi mo sila nabigyan. Ano ulit sinasabi nila? Sabi nila, ano na yan? Thank you, ang babarat na niyo, thank you. Or ang kuripot O, ang din. kuripot. Di ba? Kuripot pa. Ay, grabe. Ayan, ata pinalevel up na yung mga caroling doon eh. May mga dala-dala silang speaker. Oo. May mga sarili silang instrument. Dati mga bata, mga ano lang, pinitpit na, anong tawag doon? Yung takip ng Tapos ang Ang iingay tansan. nila, bahay-bahay, di ba? bahay-bahay. Grabe. Oo. Naalala ko, nagre-ready na kami ng mga barya-barya ganyan eh, kapag may nangangaraling. Pero sa amin, takot sila mangaraling kasi, di ba naalala mo yung bahay? Ang layo ng, Ay, oo. ang layo ng gate sa pinto. Anong ginagawa So, nila instead? usual, lalakasan nila yan. As in, super ingay. Pag nakasara na yung gate kasi nilalak ni tatay, wala nang makakapasok. Ay. Minsan takot sila lumapit kasi mga 100 yung aso doon eh. Ay, oo nga. Pero yung iba naman, pag sa mga school, bibigay sila ng sobre, tapos sasabihin nila kung anong araw sila mangangaraling para alam mo. Ah, wow, talaga lang. Mautak sila, may schedule. May schedule pa. May schedule, tapos yun. Para sigurado. Sasabihin nila, gantong araw kami mangangaraling sa gantong lugar. Mga sigurista. Para naka-ready na yung mga parents. Ano ba yan? Tapos para hindi ka naman mahiya sa ilalagay mo ganyan. Nakalagay na ng sobre, so hindi na nila alam.
Ako, Ganun lang. binibigyan ko lang ng 5 piso, ganyan. Masaya na sila. Masaya na sila. Naalala ko nung nakatira ako sa Pinas. Di ba, missionary ako. Kaya wala kaming pamilya o mapuntahan sa Pasko. Kaya nag-ikot lang kami sa mga kilala namin. Pero, alam mo yung kinakain ng bawat pamilya sa Pinas Ano? pag Pasko. Ano? Alam mo naman, spaghetti, di ba? Walang kakaing spaghetti. Filipino spaghetti. Magkakalasa ba o iba-ibang lasa? Lahat matamis. Pilipino nga matamis. Pero sa araw na yan, sa Pasko na yan, kumain kami ng spaghetti sa bawat bahay. Siguro mga 10 beses. 10 beses na Sa loob ng spaghetti isang isang araw. Kaya pala ayaw mo na ng spaghetti eh. Gusto Pero ko ngayon, ngayon. gusto mo na. Nagsawa lang ako ng ilang taon. Pero ngayon, Gusto mo na. oo, okay lang naman sa akin ngayon. Yun yung mga popular na handa. Minsan hindi nawawala yung fruit salad, Oo, may fruit salad din. lumpia, ano pa. Yung mga, queso de bola, yung ham, ano pa. Yan ang hindi ko natikman sa Pinas, queso de bola. Because usually pang mga middle class family lang kaya ang pala. maka-afford ng mga queso de bola, ganyan, Never mga ko pa ham. natikman. Ang Usually mga- para lang siyang, alam mo yung cheese lang na bilog. Yeah, regular Meron din cheese kaming lang. cheese ball dito, pero hindi ko ganun. natikman sa Pinas. Ganon, yung yung queso de bola din. Mhm. Tapos, minsan may mga kakanin. Kasi sinasabi nila, pag Christmas daw, ano ba? Christmas ba yun or New Year's Eve? Basta sinasabi, pag New Year's Eve, dapat meron daw bilog-bilog na handa. Tapos, kaya, di ba? Yung mga, Mga prutas. prutas. Meron kang 12 ba or Oo. 13 na klase ng bilog-bilog na prutas. Tapos, dapat maghanda daw ng something na umaalsa. So, yung mga kakanin, ganyan. Kasi pang prosperity ba yun daw. Tapos, yung mga malagkit. So, usually may mga puto, ganyan. Pag New Year's Eve, ang dami, nakakamiss. Tapos, syempre, hindi nawawala yung paputok. Oo, syempre. ang Na-try mo ingay. magpaputok? Grabe, ang naalala ko parang war zone, di ba? Parang may gera sa labas. Naalala ko, madami din pala nakakamiss, di ba? Yeah. Sana makakauwi kami 1 year pag Pasko. Mag-Christmas and New Year tayo. Baka next year or sa sunod na taon, no? Yeah, we'll see. Masaya yan. Sana kasi last year, kaya lang hindi na. Pero sana next time. Oo. Maganda yan. Ayun, so maraming salamat po sa panonood, sa kwentuhan namin at sa prituhan namin. Nag-emote Sana- lang kami dito sa labas kasi Pasko na naman. Oo. Ang bilis, harang kailan lang. Oo. Sana nag-enjoy po kayo. Mag-comment din po kayo kung ano ang paborito niyong kwento tungkol sa Pasko. Mga Christmas tradition, ganyan. Oo. Na hindi pa natin alam. Kasi alam ko, iba't ibang lugar, meron Oo. silang mga iba't ibang tradition pag Diba? Christmas. Kaya yun, excited kami marinig yung mga kwento niyo. Maraming salamat po sa suporta po ninyo. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo. Bye-bye!